Sa mga pangunahing balita, 58 anyos na padre de pamilya patay sa salpukan ng van at dump truck sa Legazpi City. Babaeng dating OFW timbog sa bypass operation sa Masbate City. Pagbubukas ng klase sa Region 5, generally peaceful ayon sa PNP Bicol. At National Cancer Survivors Day pinagdiriwang sa Legazpi City. Magandang gabi. Narito na mga balitang dapat ninyong malaman ngayong Martes, ika-17 ng Hunyo taong kasalukuyan. Patay ang 58 anyos na padre de pamilya matapos na masalpok ng dump truck ang minamaneho niyang van sa Legazpi City. Biktima, maghatid lamang umano ng makakain sa live-in partner niyang nasa ospital. May report si May Encinares. Mabilis na nirespondehan ng mga tauhan ng Bureau of Fire Protection Legazpi ang driver ng isang nawasak na puting van na nasalpok ng isang dump truck sa boundary ng Barangay Puro at Barangay Taysan, Legazpi City alas 12 ng tanghali kahapon. Agad na isinugod sa ospital ang biktima na kinilalang si Rogelio Gonzalez, 58 anyos, ngunit idineklarang dead on arrival ng attending physician. Base sa investigasyon ng Legazpi City Police Station, mula sa Barangay Puro papunta sa direksyon ng Barangay Taysan ang dump truck. Nang subukan umano nitong mag-overtake sa isang nakaparadang truck sa lugar, nasakop nito ang linya ng van na minamaneho ng biktima na nauwi sa salpukan. Dahil mag-overtake siya, nandun na yung van, kaya nagkaroon na ng salpukan. So hindi na naka-overtake yung truck natin, kaya kung makita mo parang naka-off-slip lang yung kalahati ng truck. So, siya naman dating nitong L300 van na nagkaroon sila ng salpukan na. Kwento ng live-in partner ni Rogelio, nagpapagamot siya sa ospital nang mabalitaan ang nangyari. Galing daw ang biktima sa kanya at kinuha ang kanilang anak para iuwi muna sa kanilang bahay. Napagkasunduan din umano nila na babalik ito para hatiran siya ng makakain, subalit habang binabaybay ang kalsada patungo sa ospital ay nasangkot na pala ito sa aksidente. So, siyempre po, makulog sa ko, hindi ko po maturo lang ako, ma'am. Para na akong katabang sana buhay. Sulo na lang ako, sana po, tabangan ako kang naka-aksidente or company kan naka-aksidente na makatapos ang aki ko sa pag-eskwela. May pangarap ang aki ko na makatapos sa nursing. Ako po, sisikap man po ako kahit di ko kayang abuton. Kaya ko pang trabaho, magkaya ko po magtrabaho. Sa ngunyan po, matrabaho na lang ako kasi dahil na ako ang katuwang mag-business. Wala na sa driver ko. Kulugon pa ang buot mo, ma'am. Kasi kami na lang doon nini, saro man lang po ang aki mi. Makulungan talaga po. Mahirap tanggapon. Labis din na nagdadalamhati ang 80 anyos na si Nanay Salvacion sa pagpanaw ng kanyang anak. Masakit umano sa isang ina na makitang wala ng buhay ang kanyang panganay. Niya ako pagpabayaan, ako nagsusulo-sulo na sa naman. Mas karo ko yung bayo na sa niya ako pagligawan. Dapat hindi magturugang arasayo sinda, magkamurugos manggiraray sinda. Samantala, hindi na umano magsasampa pa ng reklamo ang naiwang pamilya ng biktima laban sa suspect matapos ang kanilang napagkasunduan. Kasi kasuon man po kang kampanya sa ilang empleyado ta gada na po so sa kuyang agom. Siyempre po nakakatuwang ito sa trabaho. Wala naman akong katuwang mo niyan. Iningaki ko po mas pila. Saan ako po magpang pinansyal. Nagtitirtindaman lang po ako. Hindi ko man mapasan si Ukay para itinda ko. Inako na rin ng truck operator ang gastusin sa pagpapalibing sa biktima. Nakatakdang iburo lang biktima sa pamilya nito sa Pili, Camarines Sur. Para sa mga balitang Tatak, Bicol, May Encinares.
Arestado ang isang babaeng dating OFW matapos na mahulihan ng mahigit 400,000 halaga ng shabu. Nakatakas naman ang kanyang kasamang babae matapos umanong makatunog sa operasyon. May report si Rose Bilista. Himas Karcel ang isang babae matapos na maaresto sa ikanasang buy-bust operation sa Barangay Poblasyon, Kawayan, Masbate, alas 9 ng umaga nitong Sabado, June 14. Kinilala ang suspect bilang si alias Hazel, 34 anyos, residente ng nasabing lugar. Ayon kay Police Major Joseph Lario ng Kawayan Municipal Police Station, matagal nang minamanmanan ng otoridad ang suspect na itinuturing na isang high-value drug personality. Nakumpiska sa kanya ang halos 60 na gramo ng hinihinalang shabu na nagkakahalaga ng tinatayang 408,000 pesos. Noong June 14 po is nagkasapot tayo ng bypass operation sa tulong ng PIDEA, and then sila nga po yung lead dito. Successful naman po yung operation and nakakuha po tayo ng almost 60 grams of methamphetamine hydrochloride or shabu. Nakatakas naman sa mga otoridad ang kasamahan nitong si alias Tintin na residente ng Uson, Masbate matapos na makatunog sa operasyon. Si alias Tintin po is yung driver ng motor, and then pagdating nga dun sa sa lugar kung saan nagkakandak yung bypass is drinap siya ni alias Tintin, and then nung nakita ni alias Tintin na nahuli nga to si alias Hazel is agad siyang pumarurot ng tukbo gamit yung motorsiklo niya. Kasalukuyang nasa kustudiya na ng Kawayan MPS ang suspect at mahaharap sa kasong paglabag sa Republic Act 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Para sa mga balitang Tatak, Bicol, Rose Bilista. Sa ibang balita, iniulat ng PNP Bicol na generally peaceful ang pagbubukas ng klase kahapon. Bunga raw ito ng kanilang pagsusumikap para sa mapayapa at ligtas na balik eskwela. Narito ang buong ulat. Iniulat ng Philippine National Police Bicol na pangkalatang naging mapayapa ang pagbubukas ng klase kahapon sa Region 5. Ayon kay Police Lieutenant Colonel Malo Calubaki, tagapagsalita ng PNP Bicol, patunay lamang umano ito na naging epektibo ang inisyatiba ng komandansya para sa mapayapa at ligtas na balik eskwela. Una nang ikinalat ng tanggapan ang higit sa 3,000 nilang kapulisan sa iba't ibang paaralan at sa mga kakalsadahan para matupad ang naturang layunin. Nagkaroon tayo ng safe school opening. Why? Because nakikita natin, ready naman talaga yung mga kapulisan natin to assist and give security and protection sa mga papasok sa school. Dagdag pa ng tagapagsalita, magpapatuloy din ang uplan presensya ng PNP Bicol para sa mas mahigpit na seguridad ng mga mag-aaral, guro at magulang. Magtatagal ito hanggang sa matapos ang school year. May mga dedicated talagang personnel for the uplan presensya na magbabantay po sa mga schools, pedestrians. So sa traffic management, hindi po nawawala ang kapulisan natin dyan dahil sila talaga ang magmamanage ng traffic. Ayaw natin na, di ba, times na paglalabasan, pagpapasukan, alam natin. And syempre, expected na maraming sasakyan, traffic, and kumbaga, meron ding chance na yung mga bata malilate dahil nga sa traffic. Pinaalalahanan din ng PNP ang lahat na maging mapagmatyag at alerto sa kanilang paligid at iulat sa kanila ang anumang kahina-hinalang aktibidad o individual upang agad na maaksyonan ng kapulisan. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Hercules Barbacena. Susunod, National Cancer Survivors Day pinagdiriwang sa Legazpi City. At libreng medical services sinalok ng PNP Bicol sa pagdiriwang ng Father's Day. Yan at iba pa ang balita sa pababalik na Ako Bicol Online TV. Marahin aldaw sa Indo Gabos. Ang aldaw na ini ay para sa Indo, para sa tuyang mga kababayang Bicolano na nangangaipuhan kan kalinga, asin manlain-lain na medikal na serbisyo. Ini po ang sa tuyang dalan para makapaghatod kan serbisyo maski guraano ini karayo o karani ang sa indong kinamumugtakan. Ang Tarabangan Caravan ay sarupong inisyatibo kan Ako Bicol Party List na igwang layunin na darahon ang serbisyo medikal asin dental direkta sa saindong mga komunidad. Aram po niya to na daigabos may kakayahan o
pagkakataon na makaduman sa ospital o klinika. Kaya't kami na po ang nagrarani sa Indo. Kaibahan ang matitibay na doktor, dentista, medical personnel, asin mga volunteer kan Ako Bicol Party List. Libre po gabos ang serbisyo medikal, dental, laboratory, asin mga bulong. Wala po kamo na dapat ihadit sa gastusin ta ini ay para sa indong kalusugan. Kaiba taman po ang satuyang programa ang libreng gupit asin masahe para sa satuyang mga kababayan. Maliban digdi, may local recruitment activity man kita ngunyan. Ini po sarong biyaya para sa satuyang mga kababayan na nag-aanap kitrabaho. Sana po ay makatabang ini sa Indo. Tangani, makaanap ki mga bagong oportunidad para sa indong pamilya. Mga kababayan, buya ko pong ipaabot sa Indo na Ako Bicol Party List permi yaon para sa Indo. Sadto ngunyan asin sa maabot. Kami po ay padagos paglilingkod sa bawat Bicolano. Kami po ay nagpapasalamat sa indong padagos na suporta. Habang yaon ang suporta kan kada Bicolano sa Ako Bicol Party List, padagos po niya to dadarahon ang mga programa na direktang nakakapiktar asin nakakatabang sa Indogabos. Sa giraray, dakulaw pasasalamat po sa indong pagtangkilig asin pagtitiwala naway padagos niya tong ipangaji ang mga kalusugan asin kaligtasan kang bawat saro. Padagos po kitang magtarabangan asin magkasararo para sa mas malusog asin masiglang Bicolandia. Nakulang salamat po asin maray na aldaw sa Indogabos. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Nakulaon ng pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilingan habang kami nabubuhay. Nakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arag po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa.
Nagbabalik ang Ako Bicol Online TV. Nagtipon-tipon ang ilang cancer survivors sa Bicol sa pagdiriwang ng National Cancer Survivors Day na ginanap kamakailan sa Legazpi City. Cancer Assistance Fund Program ng DOH Bicol bukas para umalalay sa mga pasyenteng tinamaan o patuloy na nakikipaglaban sa naturang sakit. May report si Rose Bilista. Taong 2013 nang ma-diagnose na may acute lymphocytic leukemia, ang nooy 14 anyos lamang na si Francis. Hirap daw siya noon natanggapin na sa murang edad nagkaroon siya ng cancer. Dahil sa kanyang sakit, tumigil din siya sa pag-aaral para makapagpagamot. Halos mawala na rin siya ng pag-asang mabuhay, pero pinili pa din umano niyang kumapit sa may kapal. Sa loob ng mahabang panahon, nagpabalik-balik siya sa ospital. Makalipas ang mahigit 2 taon na pakikipaglaban, taong 2020 ay ganap na siyang cancer survivor. Message po sa mga taong may mga sakit na tulad sa akin before po, na wag po kayo mag-worry kasi meron na pong gamot ngayon and marami pong tutulong sa inyo and pray lang po kay God kasi alam kong kaya nyo po yung laban na to. Tsaka alam kong kaya nyo, kung kaya ko, kaya nyo rin po. Ang kwento ni Francis ay ilan lamang sa napakaraming kwento ng tagumpay laban sa cancer na binigyang pugay ng Department of Health Bicol Center for Health Development at ng Bicol Regional Hospital and Medical Center nitong Biyernes. Kaugnay ng pagdiriwang ng National Cancer Survivors Day na isinagawa sa Legazpi City Expo Center sa Legazpi City. Ayon sa opisina ng DOH Bicol, ang cancer ay hindi pa katapusan ng buhay dahil marami pang paraan para magamot ito. May mga pagamutan na rin anya sa rehiyon na handang magbigay ng agarang serbisyo at gamutan para sa mga cancer patients, tulad ng Bicol Medical Center sa Naga City at sa BRHMC. So again, ang in-encourage natin is the primary and secondary level of prevention. Pero kung kayo man po ay meron ng pinagdadaanan at may cancer na po ngayon, maaari pa rin po ninyong ma-avail yung iba't ibang benepisyo po mula sa Department of Health at sa ating mga partner agencies. Meron po tayong makukuha na Zay Benefit Package mula po sa ating PhilHealth. Meron din po tayong serbisyong makukuha mula sa treatment, libreng gamot sa ating pong mga cancer centers tulad po ng Bicol Medical Center at Bicol Regional Hospital and Medical Center. Dagdag pa ng kagawaran, may Cancer Assistance Fund Program din sila na maaaring i-avail ng mga pasyente. Sakop na nito ang diagnosis, screening, palliative care at iba pang cancer care services. Now po, meron po tayong mga more than 10,000 na mga clients po na mga cancer patients na sinoserve po under po yung sa ating Cancer Assistance Fund Program kung saan po nabibigay po ang DOH ng financial assistance through the 150,000 benefit package na i-avail po nila through the meron po tayo yung diagnostic and treatment, screening services, augmentation po doon sa medicines, and of course yung mga other expenses po na additional doon or mga indirect cost po na kailangan po ng ating mga pasyente. Samantala, nagpaalala din ng DOH Bicol sa publiko na huwag baliwalain ang kalusugan. Agad na magpatingin sa doktor kung may napansing kakaiba sa katawan o regular na magpa-check up. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Rose Bilista. Nagtipon-tipon rin ang mahigit sa 200 senior citizens sa Kamalig Albay sa pagdiriwang ng Senior Citizens Day. Iba't ibang libreng serbisyo, handog din sa mga lolo at lola ng pamahalaang bayan. May report si Mel Moral. Ikinatuwa ni Lola Erlinda ng Barangay Palanog, Kamalig Albay ang libreng manicure at pedicure na alok ng kanilang lokal na pamahalaan sa pagdiriwang ng Senior Citizens Day na isinagawa sa Bungkaras Gymnasium kaninang umaga. Kwento niya, matagal na panahon din siyang nagsilbing nutritionist sa kanilang rural health unit. Dahil sa aktibidad, naramdaman daw niya ang pagpapahalaga pa din ng LGU sa kanya. Magpa-beauty rest parang. Tapos, pag-abot naman dide, marita na entertainment terus kami. Tapos, magmakamita, libre na ubos dide. Bukod sa nail care, nag-alok din ng libreng gupit sa aktibidad. Ilan sa mga nag-avail nito si Lolo Rolando ng Barangay Maninila. Maraming salamat po, Mayor, ta nagkaayo kaning aktibidad na arag sa ading libreng pagupit.
Ayon kay Narcisa Castaños, head ng Office for Senior Citizens Affairs, layo ng aktibidad na ipadama sa mga nakatatanda sa kanilang bayan na ang mga ito ay espesyal at may halaga pa din sa komunidad. Hanga din daw ng aktibidad na bigyang pagkakataon ang mga matatanda na makapag-relax ngayong Senior Citizens Day. At least for a day, pinagtawang kita ng local government, ning maray na aldaw niya na at least ma-avail naman lang ang mga services. No data so iba baga din nagpakaka-avail kasi pinag-isip na lang pamilya. At least iniisipon na lang nindaan sa diri ninda. No ay aldaw pa pala sila na pwede pagayunon, pwede ma-relieve ang stress, pwede ma-relieve ang problema. They will only think of themselves kung paano sila mapagayon and dyan nabanggay mabarayli. May tema ang pagdiriwang na Senior Citizens Day para na magpagayon kita na naging posible dahil sa inisyatiba ni Mayor Caloy Baldo. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Mel Moral. Nag-alok ng libreng medical services ang PNP Bicol sa mga kasama nilang haligi ng tahanan kaugnay ng pagdiriwang ng Father's Day. Mahigit sa 50 kapulisan natulungan naman ng programa. May report si Angeline Dagta. Nagbukas kaninang umaga ng libreng medical services ang Philippine National Police Bicol sa Camp General Simeon Ola sa Legazpi City. Ilan sa mga inialok na libreng serbisyo ay ang digital rectal examination, free vaccinations, basic laboratory tests, dental consultation at libreng medical consultation. Ayon kay Police Lieutenant Colonel Malu Calubakib, tagapagsalita ng PNP Bicol, ang aktibidad ay binuksan nila para sa lahat ng ama na nasa serbisyo bilang pagbibigay-pugay sa mga ito ngayong Father's Day. So we would like to commend yung pong medical team natin dahil they are paying tribute po sa ating mga police officers, sa mga kalalakihan na magkaroon ng rectal examination. So by that, makikita nila kung ano yung mga problem ng ating mga kapulisan and ma-address immediately yung mga problema ng ating mga PNP personnel. Nanguna sa aktibidad ang Regional Medical and Dental Unit o RMDU kung saan mahigit sa 50 kapulisan ang nakinabang. Para maturuan din yung ating mga kapulisan kung ano ang gagawin nila. Times kung clear sila, okay din naman. Pero kung may problema, at least ma-anticipate na natin na meron kaming medical team na pwedeng gumamot sa mga sakit ng ating mga kapulisan. Rectal examination because prominent sa mga kalalakihan natin yung prostate cancer, may colon cancer. So, matitest na agad doon sa rectal examination. At least, early detection, mas better. Ang naturang programa ay ginagawa din ng PNP taon-taon. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Angeline Dagta. At yan ang mga balitang nakalap ng Ako Bicol News Team. Ako po si Hercules Barbasana. Salamat!